So, hi mga kaigan! Mix. Tapos pagkawalan ko yung Jamil, no? Fake Jamil. Dito kami sa... Hindi, si Camille. So ayun, it's currently 10:58 and medyo kakadating, kanina pa kami dumating pero hinihintay pa namin like nalinisin yung room na pag-stayan namin. Tapos ayun. Room tour ka doon. Mamaya na tayo sa isang mag-room tour. Tulog kasi sila so ayun, mamaya na kami mag-room tour. Punta na kami beach! Beach? Beach. Sa Manila dami. Yung beach niya, BIT. Hi! So guys, Papunta na kami kami ngayon sa beach. Sabang Beach. Sa Sabang Sabang. Beach. Ang arte niya. Natulog muna kami saglit after kumain. Oo, tapos ang sungit niya na. Malaw. Lala, hanap ka na dyan. Sino dyan la? Camera Gayos. Sino sa paglo dyan la? Balik na kami sa aming room. So ayun, tapos na po kami mag-swimming and surfing. Balik na kami. Tuntua siya mag-surfing. Basta masaya talaga. As in, nung una kasi, lagi ako natutulog. Mahal nga ng picture eh. True. Yun nga lang ang mahal ng mga fare nila. Okay yun dun sa surfing, 300 worth it. Nabayaran na yun? Hindi pa. Eh? Babayaran pa. Pero yung sa... Parang di na kayo nahanap eh. Mahal 150 per person. Di pa. Hindi worth it. Tapos ang pangit pa ng kuha. Pero... Baler. Baler Day 2. Ang bridge. Yeah. On the way na kami doon ngayon. Kakaalis lang namin. And it's ilang minutes away ba? 30 daw. Hindi iba yun. Sa falls. Oh, sa 10 falls minutes daw away yun. daw yung hanging bridge. Tapos after nan, pupunta kaming falls. Paano ang pangalan ng falls? Mothers. Ah? Mother's Fall. Wow, Mother's Falls. Ayun lang. Tapos ito. So, iniwan na po kami. Ang Nagpe-play tagal-tagal niya. Andito na kami. Share ko lang. Tara. Let's go. Pakinggan. Ang ganda dito Lupit ng kasi salamin ko, nag-adjust, nagiging donation black. lang. Donation lang Ay, yung ay, ipipay mo.
kami ng kotse papunta sa falls. So mamaya na lang ulit kapag nandun na kami sa falls. Ay! Ayaw niya ibigay yung bag ko. Siyempre, gentlewoman. Ayun, naglalakad na kami ngayon pupunta sa falls. Handa ka na ba sa 1.3 kilometers walk? Ngayon pa lang ayoko na. Hello? Hello? Marami akong memory, bakit ba? Mayabang ako eh. Marami akong memory. Yan ang masama, marami kami. Di nalublog to dati yung nagsagada kami. May tinawir ako kami. May nagagalit. Nagagalit sa akin. Ang bagal ko daw. Basta tumatawa-tawa ito ngayon. Numingiti-ngiti yun eh. Naramdaman ko sa pisngi.